Alat na. Sabi na. Malig. Baka isang katig. Ayun. Throw. Pero sa buwan lang ito ko na. Throw your tulo-tulo na gandi. Down the street. Ano ang apelido? Mga desabi. Ah, o ini naman kaskas, ano man tayo na po siyang kaskas? Sa gabos man daw na kaskas, yan ang maluya. Paano yan? Hindi, yan mga naghihiro. Kaskas mga matang. O ano siya tayo na? Kam panahon na kaya, oh. Makusog ang tubig dyan. Uh-huh. Makusog pa man ang tubig, ang bukid na ini. Iyo. Aling timbang. Di ini man, kaskas din ang tubig. Upan. Ah, kaya siya inaapod na kaskas. Tapos sinalihig kang tubig, makaskas pa. Upon, pag bagyo, na alian doot, nakakaskasan man. Di ito, aling kaya. Iyo. Oh, kaya naging kalinawan yan, pagkakatapos kang bagyo. Oh, natitipon ang tubig. Oo, oh, arar. Tagwa, di ba yun? Oo, yun man, mga water lily yan, naharali man yan. Papuntang sa'yo. Karabot naning San Fernando. Iyo ka, ano. O, tapos, ini naman mga, di nalaganan siya ng tubig. Pag nalaganan siya ng tubig, nagkakigong mga sira. Oo. O, mga talusog, araw ka yan. Pampanahon dahil, kaskas. Kanta-taon ang mag-English si tao, bako ng kaskas. Did creek. Ah, did creek. Ganda na, tama na siya supply. Iyo na, ngunyan. Kumbaga, naka-restore na, did creek. Iyo. O, tapos ngunyan, inabota mo ang panahon na masiraon niyan. Ay, iyo. Ang banyira nga rin, titiko pa ang talusog yan. Nasa kang banyira. Iyo, itong pabilo. Yan, sa kadakulaan. Titiko pa ang talusog yan. Ay, si, grabe. Pagkaapod naman, turubog, bako naman. Ay, ito yung mga darakulao. Darakulao na. Naturubog. Sa kadakulaan pala, tiko pa yung duman. Oo, natitiko pa yung duman. Grabe, anong ngunyan mayo ng araw kaya na? Dakol naman kaya ano yan, naghahanap. Dakol na, dakol na ang parakakan, dakol isa na naman sa konsumpsyon. Nagagramit pa ka itong kuryente. Oo, nagagadan si Pasimilya. Nagagadan si iba. Sinda, nagako ah. Si mga maarog sa mga banwit sa namayo. Maana. Raya, nang sira. Diyan, iyo. Pwedeng mahiling ko yung kaskas na. Hain sa inyan. Iyo. Oh, guys, naalala nyo ba yung tinatawag na kaskas nung araw? So, nandito tayo ngayon guys sa kaskas. Itong nakikita nyo sa likod ko. Ito yung source ng pagkain nung araw. Ito yung dito tayo nanghuhuli ng isda kapag ka may baha. Tapos kahit na walang baha siya, summer, yung mga isda nag-hibernate. Ngayon guys, pumunta tayo dito upang tingnan natin kung kumusta na ang lagay ng kaskas ngayon. Tapos makikita nyo naman, marami siyang tubig ngayon, maraming water lily. Pero ganun pa man, ang isda dito guys, hindi na ganun kadami nung araw. Napaka ano na siya ngayon, hindi na siya gaanong madami. Pero meron pa rin mga isda na nakukuha dito. Pero ang pinaka silbi nito ngayon guys, dito nagmumula yung tubig na ipinagsusupply sa pinagsusupply na irrigation dun sa mga sakahang dinaanan natin kanina. So ayon sa nakausap natin si ex-kapitana Leona Ortiz, nung araw daw guys, napakaraming isda dito na nahuhuli. Yung napakahabang dalag kung minsan ay hindi na kasya dun sa lalagyan. At pero ngayon, paunti-unti na siyang nawawala kasi nga merong mga nangingisla dito guys na dinadaan sa kuryente, sa ibang paraan pa na lalo nang ikinakawala o namamatay na yung mga isda. Kaya paunti na siya ng paunti sa ngayon. So guys, yung ano, yung tubig na nandito sa kaskas, ito nakikita natin. Source din to ng irrigation. Tapos yung sabi nung kausap natin, ex-kapitan Leona Ortiz po. Leona Ortiz. Yung tubig daw dito, nagsusupply ng irrigation dun sa mga sakahan dun sa labasan, yung tiningnan natin kanina, sa dinaan natin kanina. So ito yung ginagamit ko ng irrigation, ginagamitan to ng makina. Kung bakit siya tinatawag na kaskas ayon kay ex-kapitana Leona Ortiz, sabi niya, tinawag daw itong kaskas kasi ibig sabihin ng kaskas mabilis kasi yung pagdaan daw ng tubig noong araw galing dun sa may itaas na bahagi, napakabilis nung daan ng tubig. And then kapag ka nahinto na yung malakas na pag-ulan, natatrap yung tubig dito sa part na to guys, hanggang sa parang lumikha siya ng isang maliit na lake.
at natrap na yung tubig dito, kaya nagkaroon siya ng mga isda. Kaya yung kung bakit siya tinatawag na kaskas ay dahil sa ganun. Guys, itong nakikita nyo guys, halaman talaga itong tumutubo sa mga tubigan, tinatawag itong water lily, pero ang totoong tawag talaga nito, water hyacinth. Ngayon, dito sa may kaskas, napupuno ito guys, yung nakikita nyo itong tubig, napupuno ito. Kaya kuminsan, hindi na makita yung tubig, pero ganun pa man, may mga stock na tubig dito guys, na yun nga, may mga nakatirang isda dito, hinuhuli kuminsan. Pero hindi na siya ganun kadami, pero ang naging use na lang nun guys nitong kaskas na ito ngayon, source ito ng tubig na nagsusupply ng irrigation doon sa mga sakahan malapit dito. Ayaw siyang tukod. Ah, okay, sige. Kasi! Kaya ni ako pa. May sagwal. So guys, dito tayo ngayon sa mismong tubig nitong kaskas. Ito oh. Meron dito mga kangkong. Ang mga kangkong na to ay source of food din ng mga nakatira dito. Ngayon, hindi na tayo lalaot dun sa dulo, sa gitna, kasi itong bangkang kinasasakyan ko ngayon ay gumagalaw siya, baka madunod tayo. Pang kaskas, itong sa likod natin. So, inuulit ko sa inyo guys na ang kaskas para siyang catch basin na pagkatapos ng napakalakas na ulan na tatrap yung mga tubig dito sa mga ganitong uri ng lugar. Tapos ngayon, ang silbi na nito ngayon guys ay ito ay nagsisilbi na siyang hindi na hulihan ng isda na katulad nung araw. Ito ngayon ay nagsisilbing irrigation sa mga sakahan na katulad ng nakikita nyo. So makita mo dito guys sa part na to. Dito guys sa part na to, ayun yung ano na trap na tubig kasi para siyang catch basin. Tapos ito naman yung mga sakahan guys. Guys, gusto ko magpasalamat kay ex-barangay captain Leona Ortiz sa pagpayag niya na magbigay ng mga information para mabuo natin ang content na to, at sa kanyang apo na si Angelica Ortiz, taga rito rin sa barangay Bagumbong, sa pagsama niya sa amin para maikot itong barangay na to at makuhanan ng mga mahahalagang shots ang barangay na to. Guys, shout out din kay barangay treasurer Glinda Anselmo ng barangay Antipolo.